magtiwala sa akin. Aalagaan ko yan, anin ko ba yan? Walang mangyayari dyan kung ako magbabantayan. Dito naman kami ni Yaya eh. Naiiyak ako. Ikaw naman. Makakita ka lang ng may umiiyak. Naiiyak ka na rin. Huwag ganun ha. Nagmamahalan sila. Parang tayong dalawa. Gusto mo to? Ayaw mo nito? Grape to, hindi to itlog. Ayaw mo? Gusto ko to ah. Ano ka ba? Hindi lahat ng pangyayari pare-parehas. Ano yung replay? Alex, hindi ka lalo makakatulog kung ano-ano kasi iniisip mo. Puro ko naman tanggi ba? Bakit ba? Huwag ka lang attitude sa...